high blood ako at saka may mataas ang sugar ko. May mga minimintin ka mga synthetic before, ma'am? Marami. Ilang taon yun, ma'am, na minimintin mo, ma'am? Matagal na, mga 10 years na siguro, gano'n. Gumagaling din sa years mo pag-inom. Wala, lalo ako. Kasi bago ako napunta rito na ano muna ako sa sa hospital. Bali, sa kasi mahigit, isang linggo. Tapos yung ulo ko kasi pag buminiga ako, yung minigang ko parang bumabaliktad. Tapos pumunta ako sa insin, nagpano ako ng maraming gamot. Lalo akong nangihina kasi hindi na ako kumakain. Ma'am, saan mo nalaman ang Doc Alternativo? Sa tiyahin ko nung nangihina na ako talaga, pumunta yung tiyahin ko. May dala-dala siyang haplas. Inano ako sa ulo kasi yung ulo ko talagang lagi akong may talukbong na may ice. At ngayon, ma'am, sinubukan yung cleansing formula ng Doc Alternativo, ma'am. Kumusta yung katawan mo makatapos mag-cleansing? Laki, parang pinagbago, parang bumalik yung mundo sa akin kasi parang yung mundo ko parang palis na eh. Yan dati. O yung dati, pero ngayon talagang okay na. Okay na hindi na ako nag-nervous pag gusto kong uminom ng mga gamot na galing dito. Wala na yung nervous ko. Ma'am, epektibo talaga yung cleansing formula ng Doc Alternativo. Sobra. Ano masasabi mo, ma'am, katulad ng mga karamdaman mo at ngayon ang limitin sa kanilang mga synthetic drugs na gusto rin naiwasan at napupul din ang kanilang mga karamdaman? Magbago na kayo. Habang may buhay ko. Parang kasi, parang lalong bumibigat yung katawan pag inom ka ng mga synthetic. Iba yung sa alternatibo. Magbago na kayo. Mag-Doc Alternativo na kayo. Yes, ma'am. Maraming salamat sa totoo mong panayam, ma'am. Ulitin ko, anong pangalan, edad, at tagasan ko tayo. Nila Prohelia, 53 years old. Malinaw ang testimonya ni Ma'am Nelia Prohelia na dati maraming maintenance dahil sa hindi normal na blood pressure, blood sugar at minintin niya sa loob ng 10 taon, ngunit walang nangyari. Kaya sinubukan ang Doc Alternativo at nang sinunan ang cleansing formula, malakas ng katawan, wala nang dinaramdam. Umiimbita sa inyo na subukan ang Doc Alternativo. Kaya huwag tiisin ang sakit kapanalig, huwag i-maintain. Pumunta po sa Doc Alternativo Center. Narito ang hotline na maaari ninyong tawagan sa SMART 0998-544-1175. Again, 0998-544-1175. Sa Globe, 0917-206-7707. Again, 0917-206-7707. Sa Sun Hotline, 0923-733-3054. Again, Sun Hotline 0923-733-3054. Dalimitado po ang palatuntunan natin kapanalig, kaya pinapasalamatan natin si multi-awarded inventor Doc Ed Timibo. Abangan ang palatuntunan ng Doc Alternativo sa himpilang ito kasama ang inyong national chairman ng Wanasap Movement, Edel Rodaros, nagsisiwalat ng katotohanan na may lunas ang karamdaman. Kaya huwag i-maintain ang sakit. Puntahan ang Doc Alternativo Center kapanalig. Sumayo ang katotohanan, ang Doc Alternativo Center sa Aguula Union, Doña Torrebia, Asperas Road, Consolacion, sa Baguio City, Honeymoon Road, Corner Rimado, gilid ng St. Louis University, sa Dagupan City, Rizal Avenue, in front Isuzu Motors, sa Tarlac City, 3G Riveta Building, Sitio Pag-asa, National Highway, Barangay San Rafael. Vitamin C, the healing vitamins sa Doc Alternativo. Master Sergeant Julio Dulawan, retired ng Philippine Army. 56 years old na ang Pagadian City, Doc. Kung hindi po ako nakapunta dito sa Doc Alternativo, medyo mahina na talaga yung katawan ko dahil sa sakit. Basta't hindi ko maigalaw yung kamay ko. Alam ko na paralyzed na ako noon. Pero yung unang findings sa hospital, gouty arthritis. Nagtaka ako bakit ako ganito na hindi ko maigalaw-galaw yung katawan ko. Masakit ang katawan ko. 2 weeks na ako hindi makabangon, hindi ako makalakad. Yung sobrang sakit na may naramdaman ko. Yun, nakapunta ako doon sa Digo, sa Davao, tapos nag-undergo ng vitamin C. Narrator settings window. Focus on tap 3 times with 4 fingers to review the full
full set of lock the narrator key so you don't have to press them for each command. Caps lock, uncheck checkbox, shortcut Alt plus L. Master Sergeant ng Philippine Army, retire po ako at dito ako sa Pagadian City. Narrator settings window, focus on tap 3 times with exit narrator dialog. Focus on yes button, exiting narrator. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita, issue at komentaryo, musika at showbiz, at sa serbisyo publiko. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Aksyon Radio. 1161. Action Radio pang sinanay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na po natin, alas 6:10 ng umaga. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Galit sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial, pareho ng leading brand. May malasakit sa skin and may Shea Butter, moisturizer at super affordable. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Heaven Baby Diaper, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Star Wax Floor Wax, Kintab to the Max. Ang programang ito hatid sa inyo ng Pride Detergent Powder with Fabric Conditioner. Mga misis, goodbye na si Dumit Mancha. Dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Pride Bareta with Stain Away Formula. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, sabay ang dumit mancha, sina'y magpapaalam na ang puti ng labada, ang bango-bango pa. Kasi matagal matunaw ko, ang dami ng malalabhan mo. Goodbye, dumit mancha, hello, Pride Bareta. Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyo economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock Core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by 4. Ang number 1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tunghayan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanang lurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito. Tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, Waterfalls at White Beaches ng Bulina, Kakubangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kabungawan Beach sa Burgos, Surit Beach ng Banig, Tambomong Beach ng Dasur, ang Cove of Sual, Tondol Beach ng Anda, Balque Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulina. Mga magagandang tanawin, masasarap na
pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at maging primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Subukan ang www.heartlandmalls.com, ang pinakamadaling gamitin na online shopping mall sa Pilipinas. Palaguin ang iyong negosyo sa aming online shopping mall. Visit www.heartlandmalls.com now. Congratulations to Hotel Ledoux. Dagupan City now has its new address. Discover Hotel Ledoux. You need more than just a sleepover, but a fine stay. You need more than just a room, but a home away. Discover Hotel Ledoux. Hotel Ledoux, Lyceum Northwestern University, Tapwak District, Dagupan City. Discover Hotel Ledoux. Where else would you be? Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dasayan din ang kabaluyan na dasayan na programa alas 6:15 oras na dasayan na kabusan. Patuloy kinin magarangal na programa Balitang Bayan numero 1 morning edition na kabaluyan na Stasyon Action Radio Pangasinan number 1. Magtaryonin na lingkor amigo yun Action Joel Balolon, Technical Control Action Conrad Alvarez. Yan nga rin na sari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yutan nga rin na paway manalutor na sari balita informasyon. Dasayan na kabusan kabaluyan na Martes, Petsa 19 at bulan na Hulyo 2016. Ilulugay mi kayo agagi kaya masantos, maabig yung kabusan po na kayo namin na kabaluyan. Siyempre naman, napalabangan. Amin nyo laran mang birthday, amin nyo laran agagi kiran na. Kumbagay special diyo, iya Petsa 19. Maabig yung kabusan po si kayo namin na kabaluyan. Uy lang ko mo nagagig, magaya ka so kabusan nyo, tanang na no, nasa iya grasya. Siyempre naman. Abalang ko kaiking interview nyo live si Colonel Anisito Vicente, Group Commander Wajay natalaba la si Mabi. Pero kabatan tipan magano kabaloyan. So karuman niya balita nanunod nyo may traffic sabit agagik. Ya ginawa ditan mismo at akin at napapakso-pakso tawag kin ulit kaiking. Tani aliway Magangano lang bangat na kabalayan ta lalo pinaigting na rules ayagagig kat nagkaruman si Mayor lang mismo sa mantra traffic ya pinawil to agagig so mismo na akin na napapakso-pakso ya napapakso to dino iba na nyo ta na kaiking magano yakso ba magidayal kayo kaiking piano klaro nakaruman nagagig ka tinawil ni Mayor Belen Fernandez Arellano tapi ano tan na agagig at mismo nanangnang nanangnang agagig no magano akin manluluko ya sige pa kaiking sa sundadayal kayo dadayal kaiking magano lang bangat tapi ano na renglang tin klaro itanay so mismo na karuman si Mayor Belen Fernandez pinawil to agagi ka so Arellano pinobserban ni papatuntun so anti-GO kring tanutan mat no paano ni papatuntun agagig na sa kabiyangan now puso so traffic rules and regulations yada syudad na Dagupan kabaluyan dapat lang mga tagagig yan kasi nakikriticize si Mayor simpleng problema ya supposedly si manresolbata nagagig sa araming kakargaran totoo walit task force Arellano si Kapitan Apingil agagig and then wala rin kakargatan niya kumbagay pigarara kabaluyan bang gano akin na napapakso-pakso siya Conrad pichik mo pa akin na napaksot no mo dayal iradya ikarga batang kumatat akin na napapakso to
Dili man okay lang. Magagano, taba piano sakso ba kaiking saksong tawag si kayo ha. Magagano lang bangat ha. Magagano pala bangat. Kapaton ti pagagi kya so karuman niya balita na kaiking ada sayan na kapusan ina pa paksud akin eh. 20 problema saya na tanay. Magagano pala bangat. Magagano kabaloyan ha. Magagano pala bangat kaiking tapi ano klaro i-arrange mo pa ko pilot akin na tanto yung nagagawa to ya. No, abay daya lang ko malay kaiking at kyan napaksot ya bukor to. Libre mo ha. Napaksot ya bukor to eh. Konta na to problema to natin. Nung tatawag ira pinduton ko mo nabalang. Magano to i-restart ko ba? I-restart mo labat. Ko pilot alwalang kyan i-restart mo. Magano standby kaiking ha pero lati panin magano ya so balita gagik ya apatiran congressman Pangasinan. Aba, very good do, mabuhay po kayo. Satan. Limang babatas tayo gagik spotless so attendance da or records da at Congress. O di very good. Kabaluyan. Pero nung nangan tayo na supare Pangasinan congressman o representative. Yan nga absent tamad kabaluyan. Awagagik. Pero siya Senator Manny Pacquiao si katip pinaka-worst congressman ever. Kung papaway only one day in the third session of the 17th Congress from July 27, 2015 to June 6, 2016. Kabaluyan. Bangbalot. Magano ataw kabaton tipanin magano ba gagig sa report nan kaiking karum niya balita kaiking please come in. Temporondat bansag ya ginawa suing panmando personal na saray head task force na traffic dyan sa Dagaragupan. Dati ilmaga mismo si Mayor Bilen Fernandez na nobserba na sa italo yung trafiko at karukyan na Arellano dadyalan kiso bottleneck may malapod yung nepo ya wala rin yung susula malapod nepo po yung lugalan si karasong kontra at manggagawa yan na trafiko kabyaw na saray pedestrian niya malapod eskwela na puliyo di Dagupan dan saray Arumira plus ira may mampapas ni katon sinagawa ulong saro man lang tungtungan nayari no parking area su Arellano galo siya pa nayari lang mamparking iraya oras na may alas city na kawasan hanggang alas city na labi. Jabalet karanglaan ulong paliwawa ng Michael Hernandez sa Poso Chief at personal yasi kato mismo suman mamando tan masusupervise sa saray Poso yaka asayin kadupen karanglaan hanggang Junction Perez say anong nga problema dya at amay kukoy ko yun amay kinoy ko na DPWH yang natot atenga agla agawa katon si kapisingan ganakin sa dalan karanglaan highway at masyado makipot tan pati sa may bilig no paula ka dyan Dagupan na may right side na nalugalan sikat niya sa kaya problema tanon niyang unload sa kaya jeep at wala pagday na kalasada at umbayan 5 minuto dyan 5 minuto samplura hanggang 50 luganan la so napetenga ni pakar at sa idaloy na trapiko sinundan yawalan tampol so bottleneck solusyon saya ulungan si Poso Chief Michael Hernandez at gawon na lamot ni ang Gaponiso na yari ang parada o case-to-case basis yan untan at napagbigyan nila may wala rin negosyo pero ang ira na yari ang parada totally wagingan manandog lang batira o karga lang batira ng kargamentos na ni pakar sa negosyo na
En cuanto, ya talagang agay hirap na po ng dobre. So, numero bilang nasaray luluganan niya unlulo ja siyudad na dagupan karon si Katuya supan mamaliwan nasa traffic yan iner kwento the volume of numbers of vehicle kuanon positive Michael Bugoy Hernando at dubli na po tamayamay lay balo ira yan anong nangya umbabati paglay na karsada hoping sayat na resolve papisay ka sinadaloan non-retired SPO for Lito Campo tawag magliliman mo ara ang trapiko sigara maglala sumibabyang yan untan na tuntulong yan na uksoy naroon ni so tatawag din malmamdo na trapiko panawagan bala sa membro na public utility vehicle yung manumbok tira sa loading dan unloading area yan ang ira na urul lapod nga po'y libre urulan tira no na nangyira na puso tan cash members yaman loading o man-unload or try aglayarin pangipusan o pangiluganan sa saray pasahero. Sikatutang balita man na po pag-inaksyon ay Fernandez Paglar Manilord para sa radyo Pangasinan #1 Live report. Maraming nga salamat kay King Adasana niya balita wadya right ni Rana Saring Grisman lemar punta na magagikira niya yes kara agagikat perfecto sa attendance da Congressman Nathan Senator Mike Pacquiao so pinaka-worst congressman yaya gagikat saksakay adulang bangat so inyatin dito the third session na 17th Congress from July 27 to June 6, 2016 sa kitaon siyempre si Kato agagikat practice mo diba? 56 were present for 23 days when a roll call was made. There were actually 52 session days during the period but the lack of quorum forced House leaders not to check the attendance in 29 days. Talaga naman. Siyempre, ang kapikurom da pa. Anong itong chicken dan attendance pero dapat chicken danin san siya. Ang ganong kapikurom gagi. Napipirdi tayo. Actually, Kabaluyan, kwento nyo lang bangat sa gagastusan na huwag gobyerno at kongreso operation to niya. Lugi tayo. Iran sampayan ng Pilipino. Sarari mambabatas tayo agagig. Biro nyo Kabaluyan. 23 days. Yung roll call. Awa sa ginawa at sa may 52 session days. Biro nyo sa kitaon 52 session lang bangat Iran man session agagig. Aba naman. Di ba, ta session man, iraraman niray hearing damot 29 days agagik. So, agdalimbyang, lapod ang apoy, korom. O, nyarang congressman, dahil yun, wali congressman tijad Pangasinan, ha? Romeo Acong, Erepidian Ping Amante, Rosemary Bibi Arinas. O, yan, congressman mi, the 3rd district, ya. Congratulations po. Dato Makapagalaruyo, Pulit Bana, Leopoldo Batawel na 2nd district. Sani Belmonte, si Speaker, si Christopher Belmonte, Juan Pablo Bundok, Ime Calixto Rubiano, Winston Castillo, Chipico Fortuna, Cuiba, Dalog, Del Mar, Rosario, Tala, Escudero, ay, Congressman Estrella III. Oh, mama. Ay, dapalabangat si Party List Representative Conrado Estrella III. Dapalabangat agla, Latino Sarisan, maabsintin, di kung gunantong congressman ay. Mung nabangat, tawag kahit paano nabawi ito yung attendance to niya. Farinas Gonzales, Guanlao, Gutierrez, Gunigundo, Labad, Lagdabio Jr., Pizarro, Lobregat, Madrona, Montilla, Monteo, Ortiga, Padilla, Gabi, Piamonte, Agabas. Apa naman? Apatira, so congressman tayo, dagi ka. Apatira, tuloy-tuloy. Lararaya labalipan na interesadan tayo. Apatiran, mambabata sa gagik. Nawa Pangasinan, so complete attendance na. Congressman Leopoldo Batawel, Congressman Rosemary Bibi Arinas, Congressman Estrella III, and then Congresswoman Rose Adedem, si Marlene
agabas. Kumano distrito na Pangasinan. Paano pamawian tayo agagik? Ya si karat presente during the session da kabaloyan. Pero amin lara agagik. Ay nga pulay labay ko ni babaga. Wata lara gawin ni nasulalaon da. Anta ngangalang ka pala project dat distrito da. Ngangalang dira makapangisumpot na biyaya ya project kabaloyan ya kalawi damot kalamor. Anyet jalid session agagik ngangalang niro latinde. Very good. Mabuhay po kayo. Kabaloyan. Mabuhay rarin mambabatas tayo. Si Kuana na 812 pigpigarin ng surinder dyan Pusurobyo. Arami Muslim kasi ya tula kwanto dya bay mag-surrender na kaya balagat tibatan. And then another po kabaloyan kuanan 0639 dapat amin na drug pusher kan drug addict sumuko na sila lahat dapat lang si katuti panawagan da kabaloyan. Another po agagi ka 0639 awat ay basa kaya kabaloyan si kuanan 8812 agagi ka. Good morning sir, di bali takwang tumudan pakya umbawi at absinto si Gloria Sumalabo tanggano bulusan da mga laban kumuno walisisyon aliwapi lang ay katutalanti tabing tibo mo lanti ay si Pinoy di ba actually talagang nasa human rights agagik na ay si Congresswoman na Arroyo talagang violated agagik ka talagang inggat-gatot sakit na ulo kabaluyan so talagang impakana ng Pinoy agagik pero nata libo-libong kaso so kakarapunto niya agagik malapulat bidap tauntan mo tad mamasapano apo ginaw 1157 at tumot sa nagawa nun mani pakiway dulod kongreso itanggap yung karga ulo to katunduga mo lay akong lulot tampal sumulam lamang hindi bali konda mo lang timad sarangganit dyan katonto si Congressman Manny Pacquiao amin iray anggap ka homeless di tanad Jadjinsan impapagawan turabong agagi si project tura kabaloyan si gagastusun to apay sarili tulang kwarta siguro si kwanto niya tagmalang ti makapi dibatian si Indian ko kumadom yung piga-pigay laban to niya boxing agagi mamprapraktis siya andi bali ta si achievement to niya tabo agagi kya at mismo na impangawid at tugatog na Pilipino o Pilipinas agagi kat sambayan ng jantiron mundo akaba na tayo kahit pa paano wala achievement niya kabaloyan di ba Kiroro Ararama Arumoy ay apo Ginoo di ba speaking of si konto niya wag mo na lang banggitin ang pangalan ko bro kanto good pin guys lupa ng mayor ng Ordanita ang baluarte ng mga Muslim sa Kamantilis Ordanita City doon ang gagaling ang shabu ay naku open secret utang agagi yawa ng samanita lapo din ka politika agagig na ambasador si katon si ginawa to impabayis to agagig may lote agagig na pamilya da tatila ng tuling kagawa to yano panayaman na nasari Muslim nata lang nyo balaga problema dala sukakarapon da another po good morning bro pag mo abis may Congresswoman na 5th District nga po malanti nga po banay nga po attendance to mo ay panuntutan bro talaga napirdi kayo nga po lalanti akong to aglalantin susumpot agdala ka aglaon lat barangay da hindi pagkatapos mo lang supakan ng to da sari mamayuris to nata nagungo na to ang nga po lalanti performance to abay ang nga po ni agawan to nanto natanoy di nan retiro na sagbay di ba kita nag 5th District agagi ay talagang dapalabaga di ba lahat ng bagay pag inabuso mo babay ka ay pero pag nagtrabaho ka mamalin ka nila si katutik putag-putag abat hindi pa karumaniran balita informasyon kabaluyan ha dasayan kabosan magangkano balat dungulan tiniya ay basan ko muna 0639
0639. Action Joel, good morning. Barangay Banawang, dapat unso kulari adik tan pusa. Alam kayo. Ang Jula Pinilan, Inira Banawang, Banawang Mangaldan, Banawang Santa Barbara, Banawang Kalasyaw. Hindi ba Inipaso nita nagagig kaya Banawang. Kabaluyan at dapalang bunga manunot kiran drug addict. Talagang delikado kayo. Another po, Yamanay Barangay Banawang at Bali na Kalasyaw. Tuloy-tuloy agagi ka talaga naman. Gaya kuli-kuli na Kaplana Bilasco. Abay yan ang palinis agagi. Ang aliw na sarili dan, sarili tumba. Sa bagay, mayaman mo lang te. Kwarta to mo, wali na pangalan to. Sigaton, di man dala, ang aliw lang na sarili dan may grass cutter. Pigarali grass cutter, dayawatan. Pero dyan pangusar dan, nadiral-diral. Eh, siyempre naman, we're antir dito ni. Datan, mampapalinis sila agagi. Ditanad, Barangay Banawang. Aratan pala ba nga? Si katulabalin na nung barangay outside Dagupan eh. Ya manlilinis sila gilig-gilig din. Piano, iwas agagi kadingge. Diba? Dako nakukulan, malinis tayo. Kaya mabuhay po kayo. Kapitan na Marita Velasco, Barangay Banawang at Bali na Kalasyaw. Pero siyempre, rarami kritiko to. Diyan na nang ita nakamungan niya gagawin to niya. Sipa ka nang dagagi. Kwandani. Ay, nako naman. Kabaton di pa sukaruman niran. Balita impormasyon, malalapot kinan action GC Perez. Porsyento, 50% lang ang programan para naman niya. Tanong may pagoy. Pangasinan. Ay, talaga naman. Natanaman namin natin. Wala ba lang 50%. Maging 100%. Lapon, mamoral. Action GC Perez. Sa detalye. Please comment. Yes, Action Joeros, katutin palapan ng Engineer Chador Paragas sa Pangasinan Irrigation Management sa Office Manager na niya at sa Luyak na Pangasinan niya katong si Ordinata Silvi. En cuanto sa programa na niya, para naman na kaiblag ka Communal Irrigated System o Communal Irrigation System dan sa National Irrigation Administration at 50% lang na pulanan January hanggang sa June 30 ayaman sa programa ta 41,507 hectares sa programa ta sila accomplish lang at anuman na ayay tagay 20% ay 20,400 lang na aya at narin unabot lang at masulok siya 50% sa tanuman naman at ingkumit dan tanumanitan na para numanitan na National Irrigation Administration kan arugan Criminal Irrigation System. Paragas nananang niya aliwanan tantun si Mabiso mamauran at nasa porsyenta sa may pamarunong ni at sa remaining 49 to 48 to 49% kaya programa na sa Jolugtan at natanaman na pagay dan magaunggunang sa program o tinotarget production pagay at sarayan kapanaunan ikwanto dyan kapisan okay mo ni sa kita akaran na saray ilog lawan na sa inyong ratunan imbunog irap panahon at kaputan sa pangalan dasor sa irrigation system ya ka at saratan nila nakaprograma ya ka sa matsari nakaprograma ilan targetan para naman at sa with period ya agad na anticipate at talagang nakaukulay tanong lapor alawanin tantun
mamauran sa may programa dan irigasyonan so barangay na siyudad na Dagupan pananuluyan na Sinukalan River at nayarin na palitan hanggang sa yun tumukiran na noon tan arayan na isang barangay yaman produce sa Pagay at siyudad at nayarin na paranumanda hanggang manunta niya aliwan kanton na mauran at nakapantanom na Pagay eri tumaralos palapagmi nan Paragas. Ito niya so report malalapot pagli na aksyon para Daksyon Radio Pangasinan number 1 Action Radio. Live report. Maraming salamat. Action GC para sa darsatan niya balita. Pero na ganang politan na nasikaso lang bangat niya maong sa trabaho na National Irrigation Administration nagagig at parang implementa na sararatan ni Repundo ya parang sararaman ni irrigation project kira. Ang kapi problema tila dyan Pangasinan Kumon dyan lang kalula dyan Central Pangasinan pero lapod babalasubas sanda sang kamungan nagagig yung pamitpitan tan antayulatan pangkartyakan sukundo tanong wala ligan magbulan na audit agagig no duga o dino wala sustunin panggawa may project kaya po ginoo may alastan sa kumino may malalapod sa Rocky Dam pero nung yun aroma irrigation din sa Tabalbaran ginawa na National Irrigation Administration yung kabiyangan sa ARF so saya po ginoo wali ka na lang kapidanam pero ibabaga na balot pagmaksilsulinaw din mga ipapalapag makatulong mo da sa Rido Maralos pero nyo gasto sa 6.5 million pesos more than 800 liters lang bugat kabaluyan so saya po ginoo nung yung panagtakuda rararatan kato namin wali karmatutan nasabi panahon nagagit ka niya rin natan na buwas ano nina dyan subleran panahon abay siguro manundumbog yaran panahon nagagit mambayar magrat sa tigagon dan panagkural ako sorry po lang kanunutod siya alamin pa natin mga karagdagang pang mga lita nagbabalik sa isun pwede pardo lakay please come back Magsong umaga Joel isang umano ay magnanakaw na aresto alas 3 ng madaling araw sa barangay Bundag ng Kalasyaw Pulisya sa report sa investigasyon na ito si Police Inspector Rizalino Suarez ay nagsasagawa ng pagpapatrolya yung kanyang mga kasamahan niya sa naturang lugar mapansin ang isang motorsiklo na mabilis na tukbo papunta sa may interior na lugar ng Barangay Bundag at may kargang sako na slide sumiplang itong motorsiklo naabutan ng mga pulis itong si Riel D. Manson de 19 anyos pinata ng Barangay Bulusan sa Quezon City nakita sa ang laman ng sako dalawang sabunging manok at may kasama ito na nakatakas pinangalanan ngayon itong si Daniel Leon Residisyon daw yung kanyang kasama na Barangay Bulusan din at pinaghahanap pa ng kapulisan itong si Daniel De Leon at itong si Dishon Ripare De Leon ay may kinalaman sa mga naunang yan sa barangay Labing Mangkot ng nasabing bayan noong kasagsagan ng ulan noong nakarang linggo sa ngayon nasa kustudiyan ng pulis ng Quezon itong si Daniel De Leon ay sasampahan ng kaukulang kaso habang ang luwang sabungay manok ay naisoli naman sa may-ari nito. Mula sa gitna ng sino yung kapatid ni Superintendent Ariula na mismong pinakulong niya dahil gumagamit ito ng droga. Superintendent Ariula, pinakulong daw niya dahil na gumagamit siya ng droga Wala pa kong idea kung tatanungin natin kung sino kapatid. Kapatid ng mga Dariola. Correct yan. Aalamin natin at baka sa ating pagbabalik may makuha tayo rito. Wala sa gitna ng aksyon, Friday pa ito nagulat Action Radio Pangasinan number 1. Action Radio. Live report.
Maraming salamat, Action Freddy Pardo. Nyami babagagagagi, ito yung usapan namin ni Action Freddy kahapon eh. Ito big time drug lords na kasama na nakakulong ni Kulangko dyan po sa New Bilibid Prison. Abay, binaril ho. Pinatugad loob na silda to mismo kabalo yan, si Peter ko. Sa kaya big time drug lord nagagi kaya si Peter ko. Pinatoy loob na mismo silda to agagik. Aba naman, biro nyo, wala latsil ng paltog ang daga. Di o pinampaltog agagi ko, di ba? Sige pa, pag guro, palakilan ng hallucination agagi sa atan. Biro nyo, wala loob na presuan, pinaltog na agagi ng bikol si Peter ko. Pero palagi ko, ininan na sari ka paresto ng drug lords, baka inamdan si Kato sumangi kakansyon agagi, kan sararama ni Ray, nagagawad ka ng loob na presuan agagi. Yanong kapuloy na sabit-sabit. Sabit lang si Senator Laila de Lima. Aba naman, hindi yan si Senadora kung bimirit niya sa aming kansyonan na Imelda Papin nagagig yan, inintroduce nun Imelda Papin sa nangansyon Imelda Papin pasatod kinan Senator Laila de Lima. Bimirit na aman man nagagig sa panahon niya birthday ng drug lord nagagig niya si Kulangko kabaloyan. Sa Tuniburi hindi daw siya. Ay naku naman, alas 6:44 oras tila sa kabosan ng pil kami basang kuratitik messages yura kasumpalan ng komersyal. Ang programang ito, hatid sa inyo ng Smart Dishwashing Paste. Mga misis, para sa dishwashing, washing sa matinding sebo at kontra-bacteria pa. Smart Dishwashing ang bagay sa iyo for only 21 pesos per 200 gram pack. Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Ang programang ito, hatid sa inyo ng unique toothpaste. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% masura? Unique toothpaste. Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang dalo nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Ang mayroon kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sa Lunay Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Pampalakas ng immune system. Boss Herbal Capsule. Pinagsamang latas at sustansya ng panapa, okra, saluyot at Panax Ginseng. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Pina sa mga suki niyong botika. No therapeutic claims. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong niyo. May bakterya pang nakakapit dito. Nicolaiala, huwag nang mag-alala. May Pride Antibacteria with a Triclofo formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. At galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa Libran. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurse Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Bakit ka pa bibili ng mas mahal kung maximum fluoride protection din ang handog ng unique toothpaste? It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6
Bakit nagkamali sa pagkikim? Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gum at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-akasabong sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Tuloy-tuloy kini kabaluyan, 11 minutos ang tisya man alas 7 at kabosan. Patuloy kinin mandirangal at programon, Balitang Bayan, numero 1, morning edition. At istasyon Action Radio Pangasinan, number 1. Pawilong ko rin ang titiks na gagi ka. Good morning po. Des kayo mga aksyon, pilugay nyo pa. Ay talaga, pinakikinggan ko kayo, wala akong dalan. From, good morning po, dakinan Madam Chit Lumboy. Now, tama man, Madam Chit gagi na Lumboy, na Sydney's Grills. Ba naman, siyempre naman, bis na rin akong kumain dyan Ay piga-piga ka mga, nung ka pinagawa ko kupelo. Tapos siyempre, may eat all you can. Diyan 190 nila mga. 200 ka mula. Nang sa'yo manjabis ko, whatever yalaan mo nito na abay, mas makamura ka rin. Eat all you can, kupilot. Good morning Madam Chet. Si Bossing Chet na Kabaluyan. Good morning po. Na Sydney's Grill. Siya na rumog dito na GDB. Judy Benicia Highway Kabaluyan may alter Diversion Road agagik wala nagagik Sydney's Grill stand masarap dito Kabaluyan. Madam Chit, good morning. Another po agagik tatalaran ng labat na supayan na hermano na Superintendent Ariola. So non-surrender agagik lapod decision ng pamilya isunder yan ang sinapatida ni agagik, di ba? Talaga naman pero magangkano tani basan ko ni rin ng titik sa may agagi karay tiks jay unsa sabi agagi kan sarayan pangkanaw pero ni arlami konda sir what you sow is what you reap at least kahit ganon si Gloria konturon 8812 tani papawilagagik si Kaiking da karuman niya balita abaton tipa Kabalayan suwa karuman niya balita abono party list tan sinag tuloy ang kampanya laban ng smuggling abay dapat itan nang nangandan supaya man na smuggling tani wag talabalag kalibur-libur kuno na abono Kaiking sa dita please comment. Yung porunda, timpalapag ng Engineer Lucero sa nagsilag na nabono party list. Siya kung tutunda, sugro pula, manmamandod, yan unsan, pagbantayan, so smuggling yan. Pilipinas, ang palapag doon, media yung kwano, ya si Carazo, akitong tungla, at pasagitong ya DA Secretary si Manny Piñol, pumisa ng Manny Piñol, yan ang nungan niya maong, iraya yung mapapalasot, at masaray ngaran, into the susumiti, ya si Carazo, pansususpitsaan, yawaray pikabyangan dasar palusot nasaray tatawag tayo dulas onyon arom nira ingkuan na abono party list chair prosendo so yan nata sa inyong dampla sa singgerleng paskulante kung paano wala lamang sulog ira ang palusot na saray karkari no klara saray bocha ingkuanton talagang aglaamon at tindaya no ang ibabalian mismo ng Presidente Digong Duterte. So at lang problema yung kwanto malat yan pakanong ng to yan silong na literato na balon di sekretary Manny Piñol nayari na napatundaya o nabawasan subilang nasaray totoo o rami negosyante yan na baydan palusot na saray produkto yan na rin maka-agricultural sector. In kwanto niya wala sa bigaran hearing ginawa ng Senadora Cynthia Villar na si Carazo aktibon ipapartisipan yan iparangal sa sentimento laban o saray apeklaran smuggler. Malalapod pag-linaksyon ay Fernandez Palinar report para sa radyo Pangasinan number 1. Action Radio Report Live Report. Maraming salamat
nakaiking nga dasatan niya balita. Pero wali mga ipapalapag balad na kabaloyan niya si Konda at Engineer Rosindoso, yung mga smuggler nandyan lang daw sa tabi-tabi nyo. Madaling hanapin lang yan. Pwede ninyong report kaagad eh. At pwede raw daw ninyong hulihin kaagad. O, di ba? Nandyan lang daw sa tabi-tabi nyo. Umiikot-ikot sa paligid-ligid po nyo. Naku, sukatan kasi kung kumutagaging na natutuputunday kabaloyan eh. Talaga naman ha. Aya po Ginoo. Pero mabasag ni Retek sa gagi ka. Dasarel pang kanawnawa. Si Kuanan 2611 nagagi ka. Good morning po. Bakit pinapatay yung mga Pinoy na adik at poser? Pero kapag in-check, gumagawa ng shabu. Hindi pinapatay. Dapat silang patayin. Sila gumagawa ng shabu. Pari-parehas latan. Baka yung tambanga. Wala laring tigwang Iran na Chinese. Ang tayo ang talang bangat nagagi ka. Ibali. Basta ipalimatay lang bangat na sa rotulad ni sa ating kampanya da droga gagi ka sintinsya tilara na ani no anto so ginawan ta niya no sinumpal din pa impalapag da di ba ato na puli ng tinila bagat dira kulang so danom sa Joel tarim faith jud bayang bang kaso naburido so dumaramos kurikitan tantayo ulit-ulitin kuya no sa iba diya lang bangat natin patuntuntot ang ginawa ton na duga lang bangat sa amin aming gasto sa duga lang bangat amin irarata ni Ray Project da para irrigation na gagit di man po problema po mo kabayan tatawagan tayo na irigasyon o panagtan na magagit ang kaputas akin ang kapoy akin konyo abala subas kasi tayo rarata ni irrigation kanal tayo rarata ni DJ tan dissertation na sa irrigation canal tan reverse na sa irrigation canal sang kadabisan niya project atan kabaluyan at walay danong tuntan si auditor ang tulabay na tiksaw di man danong magagik tapi anong tanot suwakon to nung tunod duga tatalwa kasi na substandard kasi di nante so mismo ning panggawa dato wala danom tumalagapan nani ko na idisot adarala kabaloyan diba si Katuti pantata ko wanda pero di ba lahat ng bagay may hangganan konda lang tiagagik diba? Sir, hindi mo ba napapansin si Senator Trillanes tahimik siya ngayon? Bakit ya? Akal may katapat to. Pakanang ng kulabat, akal mo na katapat to niya. Dan Senator Trillanes, mamasyay kalakan to ay. Si Gloria Arroyo Dagik, ang tadanbi. Abay, sarag-saragan da. Si Pinoy Kabalian, sarag-saragan da matagagik. Tantadan Abnoy. Ay, sorry po. Ang tadagagik yung makulanay. Natanay. President Digong talagang gawon to ang ganda gawon to ibabagat to ay di talaga nundo nira 069 good morning po kanto action idol kanto kanamin dito barangay Banuang lagi kaming nakikinig sa Action Radio Sinalugay Kagawad Franco good morning po konta ba lang Kagawad Franco no barangay Banawang at Santa Barbara Banawang at di Tanay Mangaldan o Banawang at Kalasyaw di ba total Kagawad Franco konyo good morning po Kagawad Franco mabuhay po kayo no di tanod barangay Banawang ibagay sa rataro makagawad yun mangkakasakit kayo ibanyo Kapitana Marita Velasco si Kato at Mampalinis di tanod Bismon barangay yo o di ba amin tong trabaho titan another po good morning po sa Joel gusto 70-30 gusto kong kalampagin ang katan at mga konsyal ng barangay Cruz sa San Carlos City ipaliwanag nyo agad ngayon ang tungkol sa pagbili ninyo ng mga gamot na ipinamimigay branded ang mga nakalagay sa purchase item pero generic at sobrang mura ang aktual na nabili pakipaliwanag Kapitan Mario Galvez Jr. at Secretary Badio Erfi iakyat ko ito sa Ombudsman from Concerned Citizen Rumi Ilumin Mang Rumi supportan na kayo sa atan branded so kakarga at purchase order pagkatapos generic andyan masyado mura idimanda yura ikaryo Ombudsman tapi ano lara makapal liraratan untan iran lasiran kakapitan tadyan kadonto at nagagig so tambal si Katuti ko akortatikulan na mayamiran kakapitan Kuya Rolos Buenos alamat ya amin nagagig walik abat kurang midrip ya si kari uusan rindan niya may 30,000 ya worth na tambal abay nung mula bangat 5,000 labalik ang tiyato niya amang balat so buat 25,000 pampibinggawan dala dagig di ba
katuan tulang bengat. Miya misasabuatan niliratsahan, katun manalwar kayo ha. Tatambal ta nagagi. 6387, good morning po. Kumusta mo sa barangay Agbo, dyan San Carlos City? Singanga po sa isusuko dan involved drugs. Ang gagawin ng kapitan kita na eh. Ang ibabagay, drug preso agdaw. Kato diba alagat ba? Si kayo makamtad sa ata, katulang tinikukong kung tinay-nay. Iyawan nun niya dyari. Unurin dirira namin. Uli ng tilarat LGO, yaman manunot, no, paano nilang tulungan. Sa importante na isurin dirira. No, labay yun yung mabilay. Another po, segundo, gusto ko pong manawagan sa... basak kaya agagig na... Manawagan sa mga taga-barangay Cruz, San Carlos City, kung pwede maglakas loob ng sinumang may kakayahan. Tumakbong kapitan para mapalitan na si Kapitan Mario Galvez Jr. Puro kapalpakan at pagkagulong ginagawang project. Ay, nitan, dapat mansalitakin talaga ka at barangay Cruz, Kabaluyan at San Carlos City. Noon na nang nyo, ang kapuli ng pansusumpalan na sararagan na proyekto si Tanya Palpak, etc. Bla bla bla. Ama naman, manunod kayo. October, eleksyon lagagi kya. Good morning po sir, Jat Bayang Bangya. Sabi ni Mayor Kiambao, siya nangangampanya, hindi uutang ni Singko ang bayan ng Bayambang. Bakit ngayon umuutang ng napakaking halaga para sa pag-develop daw ng Bayambang? Nagtatanong lang po. Sino apasa lang kadsaya? O diba, agar kayo gagi. Sino apasa lang kadsaya intiksyo? Nung gamot-amutan, diba, nung nanunod tayong kabalayan, o nalilingo, wala may palapag ng Mayor Kiambao, pito yung mimutad sa atan, nagsami eleksyon eh. Yes, ikonto niya sa mismon na bali na Bayambang sumagmaliwa sentro na development lapod mismon na kwartato and then balalapod foundation da so usa rin akibalat natanong papawaya unutang kayo utang pigara si tingol ko mo pisi nga 100 pigara man niya milyon nagagiki unutang para panggawan na ng Durmaniran project itanod Bayambang eh malilinaw da sa may palapag to niya ya mismo gasto sa so pan development of the bali na Bayambang ya malalapod sarili ton pundo agagiki ya pero natan unutang kayo talaga baka plano nilang mga ditalaran ng tayo agagik. Di ba? Mantuto petiraray taga Bayambang eh. Kabaluyan nilira dasatan. Another po, arami siya buyusan dyan barangay mi. Timata Balara. Dati agili ubang da. Alagar ka. Antasay maman siya buto na ubang bala. Lupari masikin la. Atan. Unubang iratan mampatakun eh. Pero si pakamtada, ugugawira. Diyan kataon to lang bangat kabaluyan. Kulang sudanom dyan Bayambang. Kwanto mo dyan eh. Talagang kulang hili area kita ni kabagagi ki tayo minsan makapasulag pa pero magangano tani manluto ak ni tani umaya bilar uyak na luto agagi mantami lara tani uyak le sirina jada sa kami ay si actually di katibaka ita katoy mananyus ka sa gagi sang kalinggis to akle pop kwanto ku kontura pero magangano lang bangat laan tiniluton magano kabaluyan da sayan kabosan pero manusila jare ng titek si kwanto jay okay madam Chit Lumboy, good morning po. Adas kayo, kumusta kila? Inya mo susakay, mga upar kupay lo unutang ka credit card at Swiss Bank ko no. Naman, babangil ya. Anto yung gamot kwarto eh. Tanggap po sa panyusaran tayo eh. Bati na may salamat po. Majagagi ka sa paway na luto kabaluyan, nararamay luto aficionado, magang katulabangan, tisa ka mamatanya redasaya na programa, magang ganun lang mga, tawala ni rin ang tiks dyan manaya, kababay, no ko nabasa. Good morning po, dakinan, magang ganun Sikondo, good morning Pilo, for your information lang, according to 9184, bawal ilagay sa PO yung brand ng item, Nitan. May violation to may goodness sa Barangay Cruz. Si babagat alam tiyot ni, minantik sa'yo. Si wala purchase request, may purchase order, may branded so tambal. Pero, generic balat, yagili mura. Ay, siyempre, no, may branded, di mabli kabaluyan, di ba? Pero si Kuano na Atty. Geraldine Dindin Banika, nako, Atty. Dindin, di palagay ko, no, nakaso ni Rareng kakapitan lalalabot, si kayo laanda. Di ba? Si kayo laanda lalalabot
Satan. According to bawal ilagay sa PO ang brand ng item. Republic of 911. Oo naman, siyempre naman. Tama nga no. Ito atalaran naman No, but anyway, duga man. Agagi ka. Uy, agong paway so luto ko pilot manwiwishi-wishi paano tuyo manwiwishi-wishi signal tuyo ay so papayoy ni twing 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 wanto ay nako ararami manatalaran na luto paano to nagagi kay mga no ulitan tayo i-unload kabaluyan ay talaga nagtulabay aga kabaluyan may panagtakilingan min na say luto ay apo Ginoo nako talaga naman paano to yan bang gano agagi tani mangkasalanan na nabalbalagod si kayo si konto jayt ay agduliling ko na may luto sa nalingwanan nyo lang namin ang ganog nyo na bilingaran ko na bilay yung labalipaw yung luto tanong analog mo pabalaton ta kayo na nagsumpun rat konto talaga naman good morning po sir sana di lang po sir at user tutukan ganun na din mga magnanakaw ay siyempre naman nagigigil labala kung babandira sungara na sarami drag po sir user kasi si katutan so mismo tatawagan tayo na kumagay numero 1 babandira ng Pangulong Digong pero diyan katontutan nagdalilingon ng tanag pati matatakaw diyan katontulan ba agyulabala nanamta na miyami rin na Erolda iran na matatakaw agagi dikulad na Eroldara ay talagang wala rin man suicide di ba mambibig kalira wala papapasak-pasakan dalaga agagi ng uloy siyempre no narolirong balin tinagawan tayo talagang lasyon dara pero nyo kabalayan tako ang dararatan nila yung mantatrabaho maungay marundon sa panamalida pagkatapos sa hard-earned money so pambibilay da ararami matatako sisili mandalang ba atun manalwar kira matatako tagarantisado sisili pun da kimat once asilip da kayo tanarol da kayo ay manggubay mambabay kayo ay nako pasensya kili malagagagit tani talaga na aglaon lutaw imay lutod jay ararami mananap na luto ay siguro pasensya kili malagtani ang kapoy ay maganda na great kumot pay Uncle Kuboy Karunungan jad bayang-bang araw-araw nakikinig oy Uncle Boy Kamurungan good morning po si kayo di Tanod Bali na bayang-bang ay marami mantitiks di Tanod Bali na bayang-bang nirad sa ating panlulon na kaplasan di administrasyon nagagi si Miura ali si Ibabagadot panahon na eleksyon ng meeting bawat nagunutang subali na bayang-bang tan mismo mananap na sararaman ng investor yung maninvest ditan tan mismo na may tax to niya tan kwarta tong personal so usaranda pang develop na sa ating bali na bayang-bang pagkatapos sunutang ira ay siyempre singilong tirad sa atan apalik na kayo ako pasensya kilang sa aming luto kabalayan and then untan mo ipila yung lay Russell Wilson good morning Russell Wilson malapod ang kinan Madam Chit Lumboytan tanuntan mo na angkal nan Madam Chit si Mr. Boy Kamurungan good morning po si kinamin napuloy malam yung oras may agagi kasi sa programa ko tangak na imaran na minutos yan nga rin Action Beauty Valdez Pereira amigo yung Action Joel Balonong yan technical control Action Conrad Alvarez ititinag milag si kayo sumagayaga masantos tan magrasyan kabusan kabaloyan na Martes Petsa 19 at bulan na Hulyo 2016 Action Radio Balita with action ng nag-isang yayadab ng Action Radio unsublat ang pulot maganon bagta Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon Radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna sa balita. Issue at komentaryo. Musika at showbiz. At sa serbisyo publiko. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 7:07 ng umaga. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Galit sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng leading brand. May malasakit sa skin and may shea butter, moisturizer at super affordable. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Aksyon Radyo Balita. Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Action morning po sa inyong lahat. Araw po ngayon ng Martes, July 19, 2016. Sa inyo po Action Radyo Balita. Ang inyong mga tagapagbalita, ito po sa Action Dav Tibakay. Sa ngalan naman ni Action Cisco G. Flores, ito inyong lingkod, Action Joel Balolo. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, Dagupan Choir, kampiyon sa Malaysian International Children's Choral Festival 2016. Mga subok drug user at pusher sa mga daan pumarada bilang pakikisa sa laban sa droga. Kaso ng leptospirosis sa Pangasinan, bumaba. Sa ating police report, babae ng anak o babae na anak ng dating Muslim leader pinagbabaril, patay. Drug personality sa Manawag na patay ng malaban sa pulis. Ginang, patay sa pamamaril. Retiradong pulis ng biktima sa mga police applicants timbog sa entrapment operations. Balitang pambansa, galit laban sa Chinese drug lords, ipapating ni Duterte sa China. PNP balak magkaroon ng reality TV show patungkol sa anti-drug operations. Balita si Bayang Dagat, 10 katao patay sa 2 suicide bombing sa Yemen. Sa showbiz, Gerald nag-alamacho dancer sa tsugian nila ni Bea. At sa Palakasan, Ginebra, may bagong import. Yan ang ulo ng ating mga balita sa Aksyon Radyo Balita. Magdalya sa ating pagbabalik. Aksyon Radyo Balita. Ang programang ito hatid sa inyo ng Smart Dishwashing Paste. Mga misis, para sa dishwashing na tanggal ang sebo pati bakterya, Smart Dishwashing ang bagay sa iyo. For only 21 pesos per 200 gram pack. Smart Dishwashing, kang galing-galing. Ang programang ito hatid sa inyo ng unique toothpaste. Bakit pabibili ng mas mahal kung maximum fluoride protection din ang handog ng unique toothpaste? It's your toothpaste at your price. Mahilig ka bang magkape? Mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix. May halang Korean ginseng, Garicus mushroom, spirulina at Ganoderma. Subukan nyo. Jims 7-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jims 7-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix na. Also available, Jims 5-in-1 Sugar-Free, Jims 3-in-1, and Jims Black Coffee. Hi, Paolo Avellino here. No girlfriend, but I've got lots of friends. We love drinking mule with ice. Lots of ice. Lots of ice. Sarap! Try Smirnoff Mule. Stubbornly refreshing. Drink responsibly. Smirnoff Mule is stubbornly refreshing.
7:11 mga kaaksyon, ang po mga lingkod, Action Cisco J. Flores. At ako naman po, Action Dove, di ba kay? Sa balitang lokal na palalunan ng Balon Dagupan Children's Choir na inorganisa ni Mayor Belente Fernandez ang Malaysian International Children Choral Festival 2016. Pinayukod nila ang 15 iba pang mga contenders mula sa iba't ibang bansa sa isang kompetisyon na ginanap nito lamang 5 araw ng lamang araw ng Sabado, July 16 sa Shah Alam Theater sa Shah Alam, Selangor, Malaysia na ibuslo din ng PDCC ang 2 major awards. Ang isa ay ang Most Promising Overseas Choir at ang Mayor's Award sa kanilang Redemption o Sanctissima o Orde E. Ang dalawa nilang winning prizes sa kompetisyon. Sa damang Pine Culture True Music, ang International Choral Festival ay nilaukan ng 15 choral groups mula sa Vietnam, India, Japan, Indonesia, Malaysia at ng Pilipinas na kinatawa naman ng PDCC. Ang PDCC ay bahagi ng programa ni Mayor Fernandez sa paglinang sa talent ng mga bat, hindi lang sa palakasan kundi maging sa pag-awit. Agad namang ipinabot ni Mayor Fernandez ang pagbati sa PDCC sa Malaysia matapos ang pagkapanalo ng mga ito sa kompetisyon at pinasalamatan si Professor Adolfo Mendoza at may bahay nitong si Virginia Llamas Mendoza dahil sa mahabang pasensya, pagmamahal, dedikasyon sa pagtuturo sa mga bata. Samantala, wala ng puno ang nakikitang nakatanim sa gilid ng kalsada. Wala nang nasisipsip sa polusyon na hatid ng maitim na usok na binubuga ng mga sasakyan. Ito ang ilan sa mga dahilan kung bakit naisisulong ni Dagupan City Councilor Jig Sin ang pagtatanim ng Japanese bamboo sa ilang pangunahing kalsada dito sa syudad. Aniya gagawa ito ng resolusyon sa Sangguniang Panlunsod kung saan hihingi ng pahintulot na makaptanim ng Japanese bamboo. Maaari na itong itanim sa mga malalaking drum at ilalagay sa ilang pangunahing kalsada sa Dagupan upang makatulong sa pagbawas sa polusyon. Sinabi ni Councilor C na may magandang amoy ang Japanese bamboo na nagbibigay ng magandang pakiramdam sa mga biyahero. Kapag naipasa sa Sangguniang Panlunsod, hihingi sila ng tulong sa Department of Environment and Natural Resources para makakuha ng uri ng halaman na ito. Mahigit naman sa 6 na pong masumukong drug push at user sa bayan ng Mangaldan na nakibahagi sa sinagawang lakad kontra droga. Pinangunahan ni PNP, pumuno naman ng Mangaldan OIC Chief of Police, Police Superintendent Benjamin Ariola, ang pagmarcha ng mga nagsurrender sa mga pangunahing kalsada ng bayan. Hawak ng mga pumarada ang placard kung saan nakasulat ang mga katagang humihikayat sa iba pang nasasakot sa illegal na droga na talikuran na ito at magparehab. Bunga rito ng malawakang implementasyon ng PNP Anti-Illegal Drugs Campaign, lalo ng campaign plan project Double Barrel o Plantukhang. Umasa naman ng PNP na madadagdagan pang bilang ng mga resenteng sangkot sa illegal na droga na kusang loob na sumuko at magbagong buhay. Samantala, tuloy ng sibak sa kanilang trabaho ang 3 empleyado ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan na nagpositibo sa isinagawang drug test noong nakaraang linggo. Ayon kay Mayor Bonafe Paraino, wala namang employer-employee sa nasabing mga empleyado dahil job order lang ang kanilang status. 200 pang mga empleyado ang hindi pa sumasailalim sa drug test. Samantala, si Councilor Joseph Emmanuel Terra naman ay nagpa-drug test sa isang pribadong ospital. Hindi ito sumabay sa sinagawang mandatory drug test sa mga empleyado at mga opisyal noong nakarang linggo kasama si Councilor Jojo Quinto dahil labag daw ito sa kanilang karapatang pantao. Muli, binigyang din ni Mayor Paraino nais niyang gawing drug-free ang bayan ng Mangaldan. Samantala mga kaaksyon, magkakaroon ng malaking pagtitipon ng lahat ng mga Army Reservists sa lalawigan ng Pangasinan sa Camp Tito Abat sa bayan ng Manawag itong darating na July 22, 23 hanggang 2016. Ayon kay retired Colonel Tirso Bautista ng Alpha Bravo Company na ipapamalas ng mga Army Reservists ang kanilang kakayahan at kahandaan sa pagtugon sa anumang uri ng mga kalamidad. Sinabi din First Regional Command Defense Group Colonel Anesito Vicente na ipapakita ng mga reservist company ang kanilang kahandaan tumulong sa oras ng pangangailangan lalo na kapag may mga sakuna at kalamidad na mangyayari. Darating naman bilang guest of honor and speaker si Governor Amado I. Espino III sa naturang aktibidad.
Sa iba pang balitang lokal, bumaba na ang kaso ng leptospirosis sa Pangasinan. Subalit, nagpaalala pa rin ang mga health officials na hindi pa rin daw dapat baliwalain ng publiko dahil sa bantandalan uri ng waterborne disease. Sinabi ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Provincial Health Officer, na kapag tala ang kanilang tanggapan ng 19 na kaso ng leptospirosis mula Enero 1 hanggang Hulyo 4 na 17% mas mababa kumpara sa 23 kaso na naitala noong nakaraang taon. Pinayuhan din ng PHO ang publiko na huwag maging pabaya laban sa sakit na leptospirosis lalo't nag-umpisa na ang tagulan at maraming bagyo pa ang inaasang papasok sa bansa. Sa mga provincial hospital at community hospital, mayroon aning express lanes para sa mga pasyenteng 3 araw nang nilalagnat para agad makita kung may leptospirosis ang mga ito. Kasabay nito pinayuhan ng PHO ang publiko na iwasan ang pagbababad o pagtatampisaw sa baha. Subalit kung di maiwasan, magsuot ng protective gear katulad ng bota upang maprotekta ng sarili laban sa kontaminadong mga tubig. Nakipag-ugnayan na rin ang PHO sa mga barangay health workers na magsagawa ng lectures sa komunidad upang paalalahanan ang mga residente kung paano iiwasan ang leptospirosis. Nakukuha ang leptospirosis sa kontaminadong baha na nahaluan ng ihi ng daga na pumapasok naman sa katawan sa pamamagitan ng sugat at iba pang openings. Maaari rin itong magulot ng mas malaki pang sintomas katulad ng mata sa lagnat, pananakit ng ulo, panginginig, pananakit ng kasukasuan, pagsusukat, panininaw ng balat ng mata, pamumula ng mata, pananakit ng tiyan, pagtatay at rashes. Samantala mga kaksyo, systems go na ang pangungutong na lokal na pamalaan ng Mangaldan na 40 milyong piso sa Land Bank of the Philippines. Sinabi ni Mangaldan Vice Mayor Tony Pedro Jojo Saldilla na may approval ng sangguniang bayan para sa pangungutang ng nabanggit na halaga para naman sa konstruksyon sa Phase 2 ng public market na anya ay matagal nang nakabinbin. Ayon kay Vice Mayor Saldilla, noong nang naaprubahan ng sangguniang bayan ng solusyon para dito at naiyakit na rin for approval ng sangguniang palalawigan. Wala na rin anyang inaasahan sa mga bagong set ng sangguniang bayan members na natupang utang. Kailangan na raw ang pagpapaayos sa pamilyang bayan upang mas maging maayos ang mga market stalls at makapag-accommodate ng maraming mamumuhun upang lalong umunlad ng kita sa bayan at ang ekonomiya. Hindi lang ito na isulong itong nakaraan dahil naabutan naman ng action ban noong buwan ng Mayo. Formal nang inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang papapatayo ng Center for Pangasinan Studies bilang official think tank ng probinsya. Sa isinagawang session ng Sangguniang Panlalawigan Session Hall sa Kapitolyo, sinabi ni Vice Governor Jose Ferdinand Z. Calimlim Jr. na siyang pinuno ng Tourism, Culture and Arts Committee at mayakda ng naturang ordinansa, hinihingi dito ang pagpapatayo ng CPS at suporta nito ng provincial government hindi lang sa pag-validate sa mga nakarang kasaysayan kundi pati na rin ang mas magandang kinabukasan ng lahat ng Pangasinense. Nakasad sa naturang Provincial Ordinance No. 1-2016 na ang CPS ay patatakbuhin ng 5-fold objective patungo sa consolidation of efforts para sa komprehensibo at pangkalatang development ng probinsya. Una dito magsisilbi ang Center for Pangasinan Studies bilang repository ng Pangasinan documents, research at media. Ikalawa, mangunguna sa inventory ng mga pahayagan, magsisilbing lugar para sa mga diskusyon. Pang-apat, pagsasamahin ng higher educational institutions, local government units at civil society organizations upang isulong at i-develop ang lalawigan at pagbutihin pa ang kapabilidad ng mga stakeholders na ito. Pangungunahan din ng center ang pagsasamahan ng universities and colleges na mag-alok ng diploma or degree programs para sa Pangasinan Studies. Ganun din, mangunguna sa pagbilang sa Pangasinan Studies sa secondary at higher education learnings sa pamamagitan ng pagpapalabas ng modules para sa mga guro. Ang Governing Board of the Center na co-chair ni Governor Amado Pogi I. Espino III at University of the Philippines U. Diliman, Vice President for Public Affairs Prospero de Vera ay isasama din ng kinatawan mula sa Department of Education. Ganoon din ang binong consortium ng provincial government, UP at 5 major HIs na nakabase sa Tagupan City i-accommodate ang partisipasyon ng mga kulit, mga universidad mula naman sa Western at Eastern Pangasinan. Ilalagay ang CPS sa Benson Houston House na pinasinayaan bilang Pangasinan Heritage Center noong nakaraang agaw na Pangasinan. Ang center na ito'y bunga naman ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng provincial government at UP noong June 18, 2015 na naglalayong may preserba, may sulong at maipakalat ang Pangasinan language and culture na pinasimula ni dating Governor Amado T. Espino Jr.
Action Radyo Police Report. Mga aksyon, patay ang isang babae matapos pagbabarilin sa ulo ng dalawang di kilalang kalalakihan sa Bunuan Quezon dito sa lungsod ng Dagupan. 4 na tama ng palang baril sa ulo. Ang agad ay kinamatay ng biktima na nakilang si Zenaida Pagul, hinihinalang drug pusher at user at isa sa mga nagboluntaring sumuko sa barangay dahil sa illegal na gawain, at anak ng dating Muslim leader na sa Dagupan na si Dato Michael Pagul. Kumakain ang biktima sa isang burger stand kasama kapatid nang dumating ang dalawang motorsiklo sa kayang dalawang kalalakihan. Saka ito biglang pinagubaril. Na-recover sa crime scene na 5 pasyon ng kalibre 45 baril, 5 tingga na nabanggit na kalibre ng baril. Ayon sa mga polis, dati nang may kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang napatay na babae. Hindi na nito ang bangkay dahil agad din itong nilibing ng kanyang pamilya alinsunod sa tradisyong Muslim. Patay naman ang isang dominador de Vera nang makaengkwentro ng mga pulis sa bayan ng Manawag. Umani ng laban sa isinugang buy-bust operation ng mga pulis si de Vera, kabilang ito sa listahan ng priority target ng mga pulis. Sa bayan naman ng Urbistondo, patay naman matapos pagbabaralin ng dalawang di kilalang lalaki. Ang drug personality na number 1 sa drug watch list ng Urbistondo PNP. Nakilala ito na si Lord Anthony de Vera. Pinababaril ito sa poblacion area pasado alas 12 ng tanghali kahapon. Ginaganap naman ng mga pulis ang magkapatid matapos nilang pagtulungang patayin ng amain na umano dito sa lungsod ng Dagupa. Pinagpapalo ng bakal at tubo sa ulo ng magkapatid na suspect na sina Ramil at Rolly Madaw. Isang kanilang amain na si Leo Bahar, 44 anyos, sustento ng Bunuan Bukig. Bago pa ang insidente, nagnuman ang biktima at mga suspect at sa galagitna ng inuman ay nagkaroon ng mainitang pagkatalo. Dito na kumuha ng bakal at tubo ang dalawa at pinaghampas ang biktima hanggang sa mamatay. Mabilis ding tumakas ang mga ito, dala ang ginamit na tubo. Ayon sa mga anak ng biktima at suspect, matagal na raw may alitan ang mga ito at nalulung din daw sa paggamit ng pinagpapawala droga ang magkapatid. Patay naman ang isang ginang matapos pagbabarilin ng hindi kilalang salarin sa bayan ng Villasis. Nangyaring insidente sa barangay Karamutan kung saan kilalang biktima na si Susana Abinohar y Ordonio, 51 anyos, isang housewife. Sa paon ng investigasyon ng mga pulis, mag-isa sa bahay nito ang biktima ng barilin. Nagtamo ito ng ilang sugat sa katawan dahilan ng kanyang pagkamatay. Na-recover ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen ng out na fired cartridge cases ng caliber 45 at dalawang deformed fired bullet. Wala pa ring motibo ang mga pulis sa nangyaring pamamaril sa biktima. Iniimbisagan ngayon ang kasapi ng mga Dagupan City PNP ang napaulat na nagbigti ng isang 23 anyos sa naginang sa Buwan Pinlo. Nagulat na lamang kapatid ng biktima si Charlene May de Vera Idisen alias Lindin nang makita ang kapatid na nakabigti na sa loob ng bahay nito gamit ang nylon cord. Ayon kay Rodrigo de Vera, ang kapatid ng biktima, bumili na lamang ito ng sigarilyo sa tindahan at nang mapadaan sa bahay ng biktima ay sa kanila ito nakita ang kapatid na wala ng buhay. Napagalaman ng mga pulis na bago ang insidente, nag-away ang biktima at live-in partner nito na si Joshua Oroy. Nagwala ang ginang dahil wala raw itong may ulam. Duda naman ng mga pulis na sa badak lisam ng barangay na pagkamatay na ginang at kamakailan kusang sumuko dahil sa umano'y paggamit at pagtutulak. Higit 5 pesos na rin daw itong nagtangkang magpakamatay. Samantala, inaresto ng kanyang dating kabaro ang isang pulis o dating pulis na inireklamo ng kasong estafa ng isang biktima itong pulis applicant. Nakakulong ngayon ang suspect na nakilalang si retired SP for Teddy Serafin Garcia Estrada, 58 anyos, residente ng barangay Mabinis, Quintin. Inireklamo ito ng umano'y biktima niyang pulis applicant na kanyang hiningan ng 20,000 piso para tulungan na makalusot bilang pulis sa kabila ng kakulahan sa height requirement. Dahil dito, nagkasanang entrapment operation ng PNP Tayug sa pamunuan ni Police Chief Inspector Marcos L. Anod sa isang mall. Matapos nitong kunin ang pera sa biktima at ibigay ang sulat kamay nito acknowledgement receipt, agad na hinuli ang suspect. Inihahanda na ang kaso laban dito ng mga pulis. Sabay naman sa Fabian, mga kaaksyon, nilaresto ng mga kasapi ng San Fabian PNP ang isang tricycle driver dahil sa pagtulak ng iligal na droga. Nagsagawa ng bypass operation ang mga pulis na nagresulta sa pagkakaresto ng suspect na si Delberto Mangasar, may asawa residente ng poblasyon San Fabian. Nakumpisa sa kanyang isang pakitang suspected shabu na kanyang ibinenta sa pusher buyer na bawin ng 500 piso mark value. Iginiit naman ang suspect na
kahirapan daw ng buhay ang tutulak sa kanya para ginampagtulak. Samantala sa bayan naman ng Bautista, arestado ang isang 23 anyos na si Charlie Mariano E. Agdiron, may live-in partner, residente ng barangay Kusiling, Sur, Bayambang, matapos maaktuhan sa pagbebenta ng illegal na droga. 2 pakete ng suspected shabu ang nakuha sa kanya, ganun din nabawi ang marked money. Panghuling balitang lokal, paigting din ang operasyon ng PNP mga tarem laban sa illegal na droga sa bayan. Sa magkakasunod na implementasyon ng search warrants, nakakumpiska na ilang pakete ng shabu armas sa mga pulis. Unang sinalakay ang bahay ng isang Allen A. Cruz kung saan nakakuha ng 7 pakete ng shabu. Wala ang suspect ng isa operasyon. Sunod na sinalakay ang bahay ng isang Ignacio R. Moreno at inaresto ang isang Eliza Moreno Ilubiano, negosyante. Eliezer Moreno Ilubiano, 23 anyos, OFW. Regine de la Cruz Imihia, 24 anyos, housekeeper. Laika Moreno Ilubiano, 20 anyos. Ignacio Jr. Moreno Ilubiano, lahat residente ng Batucaning mga tarem. Christian Mazun Ispike, 23 anyos, ng Barangay Arellano. At Joel de la Cruz Dallas, 41 anyos, isang construction worker. Nakumpiska sa mga itong 7 pakete ng shabu timbangan, 1 pakete ng shabu, 1 pulang pouch na may laman ding 2 pakete ng suspected shabu, 10 aluminum foil sa pang drug paraphernalia. Arestado din ang 50 anyos na lalaking si Eduardo Moreno Irobilido ng Barangay Bunlag mga tarem. Nakumpiska sa kanyang 1 pouch na naglalaman ng 6 na pakete ng suspected shabu. Inihahanda ng kaso laban sa sabing mga suspect. Mga kaksyon, tabayan ho sa aming pagbabalik sa balitang pampasa galit kontra Chinese drug rules. Paparating ni Duterte sa China at PNP bal magkaroon reality TV show regarding sa anti-drugs operation. Mga diliho niyan, tabayan sa aming pagbabalik. Aksyon Radyo Balita. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Mauti ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, goodbye ang dumit mancha sa nababaalat mo. Ang puti ng labada, mga pangapatipid kasi matagal matunaw ko at pagkamalanapap mo. Goodbye, dumit mancha, hello, Pride Bareta! Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Titigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock Core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. Equality sa presyong $4.50. Wala nang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by 4. Ang number 1 smart dishwashing paste, nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ang galing ng number 1 na Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Malabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling Smart Dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling Smart Dishwashing. Smart Dishwashing, paste man o liquid, tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Hindi lahat ng kape may laman ang sinasabi. Gaya ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix na may halong Korean ginseng at agaricus mushrooms. Subukan nyo Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jim's 5-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jim's 5-in-1 Coffee Mix na. Available in all leading drugstores, groceries, and supermarkets nationwide. Also available, Jim's 5-in-1 Sugar-Free, Jim's 3+1, and Jim's Black Coffee. Tuhan at damhin ang kakaibang saya na dulot ng mayamang kalikasan sa kanang lurang bahagi ng Pangasinan. Primero Distrito.
tahanan ng pambihirang yaman at biyaya ng kalikasan. Ang 100 Islands ng Alaminos, waterfalls at white beaches ng Bulinaw, Kakupangan Cave sa Mabini, Umbrella Rocks ng Agno, Kapungawan Beach sa Burgos, Surip Beach ng Banig, Tambomong Beach ng Dasuma, ang Cove of Sual, Tondor Beach ng Anda, Palke Island Beach Resort ng Infanta, at ang pinakalumang simbahan sa buong Luzon na matatagpuan sa Bulinaw. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mainit na pagtanggap na dito lamang mararanasan sa Primero Distrito. Primero Distrito. Kakaibang karanasan, kakaibang kasiyahan. Halina sa Primero Distrito at mag-primero sa aming puso. Isang paanyaya mula kay Congressman Jesus Boyeng Celeste. Subukan ang www.heartlandmalls.com, ang pinakamadaling gamitin na online shopping mall sa Pilipinas. Palaguin ang iyong negosyo sa aming online shopping mall. Visit www.heartlandmalls.com now. Congratulations to Hotel Ledoux. Dagupan City now has a new address. Discover Hotel Ledoux. You need more than just a sleepover, but a fine stay. You need more than just a room, but a home away. Discover Hotel Ledoux. Hotel Ledoux, Lyceum Northwestern University, Tapwalk District, Dagupan City. Discover Hotel Ledoux. Where else would you be? Alas 7:32, mga ka-aksyon, ang inyo pong mga lingkod, Action Cisco J. Flores. At ako pa rin po, Action Dove Tibakay. Sa balitahong pambansa, pala ko muna ni Pangulong Rodrigo Duterte na idulog o iparating sa China ang pagkakasangkot ng mga Chinese nationals sa illegal na drug operation sa bansa. Sinabi ni Pangulong Duterte kapag dumating ang panahong makakaharap niya, habang Chinese officials ilalabas daw nito ang kanyang sama ng loob sa kanila. Ayon kay Duterte, mapipigil daw siya muna ngayon habang hanahap sa mas malaking isyo sa China, pero darating din ang panahong ipaparating ang pagkadismaya sa panguno ng mga Chinese national sa illegal na drug raids. Kamakailan nga kumpiska ng otoridad ang floating Shabu Laboratories, Subic, kung saan 4 na mga taga-Hong Kong ang naaresto. Plano ng pambansang pulisya na magkaroon ng isang reality TV show kung saan dito ipapakita ang mga isinasagong operasyon ng mga pulis. Ayon kay PNP CRG Director Senior Superintendent Gilbert Cruz, kukunin ani ito mula sa mga nakakalat na CCTV hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi maging sa mga probinsya na mayroon ng nakakabit na mga CCTV. Paliwanag ni Cruz, sa pamamagitan nito, may pakita nila sa publiko na legal ang ginagawa nilang operasyon at maalis ang mga pagdududa tulad ng posibleng rob-out. Pero pagtiyak ng opisyal, maging ang negatibong kuha ay kanila pa rin ilalabas sa nasabing reality TV show para maging basihan din ang gagawin nilang investigasyon sa kanilang mga tauhan. Sa ibayong dagat, patay ang 10 katao sa atake ng suicide bombers 2 Yemeni military checkpoints. Inako ng grupong Al-Qaeda sa Yemeni ang nasabing pagkatake. Gumamit ng booby trap ang mga militante sa checkpoint sa Al-Baroum sa southwest Mukalan at booby trap naman car sa Al-Gaber sa west. 4 na sibilyan ang kasama na matay habang itinakbo sa paggamutan ng 15 sundalo dahil sa naturang pagsabog. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Sa July 27, ipapalabas na sa mga sinehan ang pelikulang How to Be Yours, pinagbibidahan ni Bea Alonzo at Gerald Anderson. Hindi raw nagdalawang isip si Bea na tanggapin ang sabing proyekto kahit pa ang dating kasintahan ng katambal niya rito. Kaabang-abang daw ang mga maselang eksena ni Gerald at Bea sa pelikula. Walang kasintahan ngayon ng aktres at maging si Gerald ay single pa rin, kaya may ilang nagsasabi na posibleng magkabalikan ang dalawa. Ayon kay Bea, malaki na ang pinagbago ni Gerald kumpara noong karelasyon pa niya ang aktor. Aksyon Radyo. Sports News. Umaasa si Import Tayus
Jeffers na makabalik siya para sa Barangay Ginebra na magkaroon ng right arm injury si Paul Harris. Ngunit dito nangyari sa na hinugot ng Gene King si Justin Brownlee nakatang dumating sa Webes para sa kanilang pagsagupa sa Alaska Aces sa linggo sa 2016 FIBA Governors Cup. Naglaro sa 28 years old na si Brownlee para sa New York Knicks sa NBA Summer League noong 2012 at 2013. Kumamada si Brownlee may sukat na 6'7" sa US at tumaasang makakapasa sa height limit ng 6'5" para sa PBA Governors Cup ng mga average na 25.7 points, 11.5 rebounds at 9.1 assists para sa Erie Bayhawks sa NBA D-League noong 2013-2014 season. Si Brownlee ay isang undrafted player noong 2011 NBA draft at naglaro para sa Maine Red close sa NBA D-League. Partner, bago tayo paalam, pating ko lamang si Police Superintendent Ferdinand Bingo de Asis, partner, nakikinig. Good morning po, sir. Pinabati ka niya. Kumusta ka daw? Maction po, sir. Maction morning, sir. Kumusta ka daw? Sabi ni aking kuyang, aking very worshipful sir, uncle, si Colonel Bingo de Asis. Yung pareho daw kayo Metro Boys. Tensya lahat, medyo Pareho tayo. Ako namamamis pa eh. Hindi namamalat eh, namamatamis pa. Pasensya na po. Colonel Diasi, sir. Colonel Diasi, sir. Ayan ha, kumusta ka na po? Ayan, miss ko na. Sir, Na-miss ko na macho na yan ngayon, si sir. Ay, payat na. Payat na. Hindi macho. Ha? Macho, hindi payat. Wala na kanyang abs eh. Wala na yung babs, abs na ngayon. Hindi macho. Noong last time nag-sale meeting kami sa 354 eh, pinakita niya, niyayabang yung kanya, wala na daw. Siyempre, bunga ng mga pinagpapawisang ano yan. Yan, talaga naman. Inggit match. Morning, siyempre kay tita, good morning. At siyempre, aking mga pinsan dyan, ha? Good morning, Maxio Morning. Siyempre, nakikinig din ang Diso Family, Maxio Morning ko sa inyo. At si Mang Ben, si Aling Cecilia, good morning po ni Maction. Morning po sa inyo. Greek si Boss Cheat, mandating ko. Ay, Boss Cheat, Maction morning. Lagi parang walang ka-stress. Nakakita yung mga Facebook posts ni Mama. Iba na naman number mo, Boss Cheat. Kilaya. Aga natatalasan sa number mo talaga. Untanlap na talaga negosyante ka pa. Balang ko, tutkin, yung hinahabol ng mga kalalakihan. Morning, Boss Cheat. Siyempre, si Marty, good morning. At siyempre, at po ng Diso Family, dyan ho sa may barangay Tugog. Maxio morning po sa inyo lahat. At syempre lahat po ng mga kuyang ko, Lodge 354, mga Lodge 354, mga mafias, yung kanimang yung aming team mafia sa basketball. Lapit na ha, mag-insayo ka na. Yan, very worshipful sir. Bingo, very worshipful Bingo, mag-insayo ka naman. Huwag naman palagi dyan kay Kuyang Rael ka mag-insayo. Doon naman sa basketball court, ayan ha, ipakita mo yung iyong yung pag 3 points. Ay, asentadong shot. Naman. Magpapa-breakfast daw si Boss Cheat. Pero nasa Ilocos ako ka na. Classical lang. Hindi, papadala dito. Papadala. Sige. Okay. Salamat po, Boss Cheat. Lahat po ng mga nakikinig dyan sa iyong... Sino kasama mo? Boss Cheat. Pero chapil ako nung. Ojalad King ko nung. Ilocos. Diba? Tanabot Ted Ilocos. Alright. Okay. Okay ka na, partner? Smile na. Oo naman. Smile. Para daw kayong husky. Bedroom boys daw. Sige na nga. Hoy, live po tayo ha. Live po tayo ha. Live streaming po tayo sa Action Radio Facebook natin. Partner. Yes. Mga gusto ko kami makita. Nandun kami sa Facebook. Aming Facebook page po namin. I-like po ninyo yan. Diyan po tayo magkikita-kita. Nakikita po tayo dyan. Kaibigan, kami ho nyo nakasama sa ating technical side partner. Engineer Conrad Alvarez. Sa ating tribute side, Engineer Benji, Engineer Leone. Mga kaibigan, sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Joel Balon, at aming News Director, Action Violet Valdez Ferrer. Kami ho nyo nakasama, Action CISEO, Cisco J. Flores. At ako naman po, Action Dove, Tibakay. Ay, salamat po mga kaibigan. Tabayan ho, susunod na programa, mga issue ng bayan nila Action Joel Palolong at Action Ike Fernandez Palinar sa ilang sandali na lamang. Inyong napakinggan ang palatuntunang
Aksyon! Radyo! Balita! Susunod sa ilang saglit ang mga issue ng bayan. Hotline! Dito pa rin sa inyong natatanging himpilan, TWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita, issue at komentaryo, musika at showbiz, at sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo 1161. Member KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa oras 41 minutos Nasumbalan alas 7 Ang solusyon sa alta presyon. Boss Herbal Capsule. Pinagsamang latas at sustansya ng panaba, okra, saluyot at Panax 15. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Pili na sa mga suki ng botika. No approved therapeutic claims. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng niyan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sa Lunay Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Ang solusyon sa diabetes. Boss Herbal Capsule. Pinagsamang lasa at sustansya ng panaba, okra, saluyot at Panax 15. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Pili na sa mga suki yung botika. No approved therapeutic claims. Mga misis, tapusin ang drama sa labada. Mag-Pride, antibacterial. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong nyo. May bakterya pang nakakapit dito. Nicole Ayala, huwag nang mag-alala. May Pride Antibacterial the Triclofoam Formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacterial. Power bula, power laban sa bakterya. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa batsot, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Sa pagbili ng toothpaste, dapat practical ka. For maximum fluoride protection, unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, isa, toothpaste, nalito, apat, lima, anim, nagkamali sa pagkikip. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste, Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa.
Alhili, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay matagal ng panahon na nagtitake ng maintenance? O isa o dalawang taong ka nang nagtitiis sa iyong diabetes? Matagal na nakikipaglaban sa sakit na hypertension? Meron ka bang nakamamatay na sakit sa puso? Kidney problem, high blood pressure, may kidney stones ka ba? Dinadialysis ka ba? Meron ka bang almoranas? Wala mo ba ang iyong mga mata? Nahihirapan ka huminga? Constipated ka ba? Hindi normal ang pagtulog? May cyst o tumor? May cancer ka ba? At iba't iba pang sakit na lubhang nagpapabagsak sa iyong katawan. Huwag kang mangamba. Pumunta ka na sa The Alternativo